sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mikey, 27 years old at panganay sa 3 magkakapatid. Sumulat po ako sa inyo para maglabas ng sama ng loob. Ganito po kasi, kasalukuyan po akong walang trabaho at patuloy na naghahanap ng kahit anong pwedeng pagkakitaan para makatulong sa pamilya. Araw-araw po akong nag-aabang ng mga job posts online. Hindi naman ako mapili. Basta marangal, legal, at may kikitain, sige lang. Pakiramdam ko, lumulutang ako sa gitna ng dagat, kaya kahit anong makitang kahoy na pwede kong kapitan, kakapitan ko. Isang araw, tila dininig ng langit ang panalangin ko. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, may dumating na mensahe sa Telegram. Isang job offer. Simpleng online task lang. May bayad daw agad pagkatapos ng assignment. Aaminin kong may duda ako nung una pero nagdesisyon akong subukan na lang. Naisip ko, wala namang mawawala. Doon nagsimula ang lahat. Sa unang 2 araw, pinagawa ako ng mga simpleng tasks. Kayang-kaya ko naman kasi kailangan ko lang i-click ang ilang mga products, i-screenshot, tapos i-send. Pagkatapos no, nagpapadala agad sila ng 2K. Nawala ng bahagya ang duda ko. Sabi ko, legit itong napasukan ko. Ito na nga siguro yung hinihintay kong simula. Pagkatapos nun, sinabi nilang para makapagpatuloy ako sa higher level tasks at kumita ng mas malaki, kailangan ko mag-deposit ng 1,000. Ibabalik din naman daw kasama ng kinita ko. May naitabi naman ako kaya nag-deposit agad ako ng 1,000. Kaso kailangan ko daw ulit mag-deposit ng 3,000 para sa susunod na task. Hindi ko daw kasi makukuha yung buong kita ko kapag hindi ko tinapos yung lahat ng task. Umutang ako sa kapitbahay namin para makapag-deposito ng 3,000. Nang matapos ko yung task, may final task pa pala. Agad ko namang tinapos at pinadala. Kaya lang pagka-send ko, bigla akong pinadalahan ng mensahe na may system error daw. Para daw maayos at ma-unlock ang buong kinita ko, kailangan ko daw magpadala ng 5,000. Nanlumo ako kasi alam ko na wala na akong pagkukunan. Wala na akong mahihingan. Wala na akong maibibigay. Buong katapatan kong sinabi yun sa kanila pero sa halip na intindihin, bigla nila akong blinak. Doon ko napagtanto na scam ako. Ang sakit pala sa pakiramdam nung yung akala mong sagot na sa dasal mo, magiging dahilan pala ng pagkalungkot mo. Kapag pala desperado ka na, kaya ka talagang gamitin ng mga taong walang puso. Sa mga scammers na gumagawa nito, makonsensya naman kayo. Sa bawat piso na kinukuha ninyo, may isang taong umaasa. May isang pamilyang pinangakuan ng konting ginhawa. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mikey.
Mikey, tama ang pinadalhan mo ng sulat dahil meron tayong professional. Professional victim. Tanungin mo ko, Diego Bandido. Ikaw na yan. Tanungin mo ko kung Kailan? kailan ako muntik nang naman. Muntik ma-scam. Kailan? Bilang professional victim. Mga 3 weeks ago. So, eto na. Meron tayong kasamahan na kakilala natin na presidente ng mga asosasyon ng mga drivers. So, syempre, bina-value natin ang relationship natin dito, 'di ba, sa kanila. So, nag-message siya sa akin. Parehas kong Bicolano yon. So, binikol ako. Minsan kasi binibikol ako nun pag nagme-message siya sa akin. So, sabi ko, okay siya. In other words, ganito, muntik-muntikana na. Kasi sabi niya, meron daw silang event. So, kailangan niya daw yung number ko. So, na-realize ko, baka nga hindi niya alam yung number ko. Baka alam niya, messenger ko lang, ganyan. So, in other words, binigay ko yung number ko. Siya naman yung kausap ko di ba? Maya-maya, may nag-send sa akin ng OTP sa WhatsApp. So, maya-maya, nag-message din itong taong to at sabi, ibigay ko daw sa kanya yung OTP. So, doon ko na Ayan napagtanto. In fairness, professional victim noon, di pa naman professional. Medyo natututo na ngayon. Gumagaling ka na. Gumagaling na din tayo kasi alam mo, yan naman yung lagi nating pangaral dito sa Tambalan, 'di ba? Na hangga't hindi ka natututo mula sa mga mistakes mo, Yan. paulit-ulit na mangyayari yung Tama. mga bagay-bagay. So medyo natuto na tayo kasi sabi ko, bakit nyo hinihingi? Basta ang general rule kasi dyan, pag hiningan ka ng OTP, hiningan ka ng personal information, at hiningan ka ng pera. Ayun. Ayan. Mga red flags na Mga yan red flag na yan. Siyempre, bilang professional victim, knowing ko yan. Pero kahit na may mga professional victim, professional kasi talaga, kahit na masabi natin na ano na tayo, 'di ba, na natututo na tayo kasi professional victim tayo, mas pro na kasi talaga yung mga scammers. Oo, totoo. Kaya talagang doble ingat. Kapag ka nararamdaman mo na may something, and laging yan, if it's too good to be true, it's not true. Actually, nangyari din yan sa kakilala ko. Umamin ka na. Eto, kakilala ko. Ano yun ka? Ano na naman? Nick, Diego, Bandido! Ano sabi? Ano din, feeling ko professional scammer din yun kasi una-una nagpakita ng mga cheque, may binibenta kasi nga property Okay. Eto nga yung cheque ko ngayon. Tapos talagang gumastos. Pumunta doon sa property, gastos niya lahat. And then nagbigay pa ng pera. As in talagang gumagastos. So at the end, ang gusto niya, kunin yung titulo muna. Saka na ang bayad. Sabi namin, para bilang mga professional scammer. Nagkamali siya. Nagkamali siya ng isa-scam. Nung bandang huli, galit na siya Kasi hindi talaga pumapayag yung kakilala ko na ibigay yung titulo. Muna. Halimbawa, sabihin natin ang worth ng property, sabihin natin 50,000, kunwari. 50,000. Sabi niya, sige, bigyan muna kita ng 20,000. In fairness, may binigay ba? In 20? O hindi pa? Hindi Kailangan pa, kasi, mag-exchange. Kailangan ibigay mo sa akin yung titulo, pero bigyan kita ng 20,000. 20,000, yan. Hindi pumayag yung ano ko, kasi nga scammer din yun. It takes one to know one, di ba? Ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. Hindi, makikita mo talaga yung red flags Basta pagka may hinihingi sa'yo, o di naman kaya sasabihin na nanalo ka, kahit wala ka namang sinalihang contest. Yun. Yan. At ang nakakatakot ngayon, yung pinag-usapan natin nung nakaraan, halimbawa, may mag-message sa'yo yung isang app, yung legit totoo, na talagang correct. halimbawa, sabihin natin yung galing sa bangko. Yan. Na ito naman talaga yung laging nagme-message sa'yo na legit. tungkol sa balances mo, o kaya tungkol sa mga OTPs mo. OTP diba? mo. Pero, Tapos, yun din yung nagsisend ng message na parang humihingi, sinasabi na uubos na yung points mo, correct. dapat i-click mo yung ganito. Yan.
Which nakakatakot. Tama. Diba? Oh, 'di ba? Yun po 'yun. Basta may hinihinging pera, basta may pinapaklik na link, Oho. yan. Tapos basta may hinihinging OTP. Ayan. Ayan. Siya kapag basta if it's too good to be true, not true. Kapag ka sinabi niya, pag nagbigay ka ng 2,000 pesos sa akin, ang balik nito ay 100%. Tama. Yan. Kasi diyan tayo nabubulag Correct. Nabubulag tayo sa ganyang klaseng mga eksena ng malaking percentage. Hindi po totoo yung mga malalaking percentage. Pwedeng totoo, parang katulad nitong victim na to, si Mikey, kinukwento niya. Pwedeng totoo na nagumastos naman. No, talagang Diba, kumita naman ng marunong na 2K. sila eh. Oo. Talagang nag-i-invest sila. Yes, ganyan. Diba, nag-i-invest sila kasi. Pinatikim mo na si Mikey ng 2K eh. Siyempre, post-post lang, tapos may 2K ka agad. Oo, 'di ba? Kung ikaw naman nakatanggap ka ng 2K, di legit 'to, 'di ba? Oo. Ako nga bigyan na ng 50 pesos para sa akin legit na eh. Malamang pag sa akin nangyari no, may 2K, tapos hihingan niya ako, sige, pass na po ako. May 2K na. Okay na ako, may 2K na ako. 'Di ba? Yung mga ganyan, tsaka yung mga nagsisend na mga messages na jobs online. Mag-double check and triple check muna po tayo kung ito po ay totoo. At lagi po natin tatandaan kapag ka ang article tungkol dun sa, kunyari, nag-research ka. Tapos, ang sabi tungkol dun sa kumpanya kuno-kuno Oho. ay isang page lang, isang article lang. Yan. Magduda ka din. Basta hinihingan ka ng pera. Ayan, yun na talaga red yung flag number talaga one. yan, Oo. Kaya nga, naghahanap ka nga ng trabaho dahil wala kang pera eh. Tapos biglang hihingan ka pa ng pera. Oo. Then tsaka alam mo, minsan na talagang kaya tayo nagiging professional victim kasi tayo din mismo bubulag tayo eh. Tsaka sa nasisilaw tayo Ayan. sa mga ino-offer. Correct. Or pwedeng inaatake din nila yung heart mo dahil maawain ka. Ay, pwede din. Pino-profile ka kasi nila eh. Kung saan yung weakness mo eh. Tama. Si Nicole bilang isang professional victim, alam niya lang mahabagin ang puso. Ayan. Kapag sinabi mo sa akin na ganito, naniniwala ako agad. Kasi kawawa naman, di ba? Pero ngayon natututo na po siya. Medyo medyo nagtatanong na ako. Medyo Ayan. hindi ko na pinapansin kapag kaduda-duda na tapos kinukulit-kulit na ako. Ayan, di ba? So, alam niyo po mga kabisyo, walang mang-victim kung wala ding nagpapa-victim. Tama. So, let's be extra talagang matinding pagiging extra mga Correct. kabisyo. Maging sa matanglawin. Batanglawin. Yeah. Oo, kasi nakaano na po sila, hindi lang MBA, naka-PhD po, doctorate levels Tama. na sila pagdating sa scamming. Saka, nag-aaral lang sila ng psychology. Ay, oo. Inaaral na rin din nila yung behavior ng tao. Totoo. Paano ka makukuha. So, 'di ba isipin mo bakit ako muntik-muntik ka na? Kasi nahook ako dahil binikol din ako. Oo. Feeling ko ganun niya ako tawagin Ayan, pinoprofile pinoprofile. nila. Ayan. Oo. 'Di ba? So mag-ingat lang po tayo mga kabisyo kasi totoo naman yung sabi ni Mikey dito sa kwento na Mahiwagang Bornay. Syempre yung bawat piso ay pinaghirapan. Tama. Ayaw nating ipascam lamang. Correct. Ako mga kabisyo, ang oras natin. It is now 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!